Pakain na natin yung floor sa loob. Yun na pagkain natin. Tita, nagsa-start na to? Oh, nag-start. Ito, daanan mo. Sabi mo, gusto mo yung color ng mama. Ito ba yun yung iniba niya yung ano? Iniba niya yung... Ito, isang daso. Hindi yung iniba niya yung... dun sa kapila. Doon ang tao na. Pag-ipat na niya, dalawang pasok. Ito lang kasi, nandiyan yung gamit ito. Pero, pwede pa rin Netflix na kasi hindi wala pa rin sila eh. Mahal, sabihin mo, itong green na to, ito yung standard na terry. Kamo yan yung paglalagyan ng bahay. Pero kung gusto mo palaki ng gano'n, pwede. Ito kamo yung standard. Yung green na to, ito yung standard na terry. Tita Beth. Ito, in-extend lang nila yung terry. Nagdagdag ng konti daw. Para kasama na sa carport. Para cover sila.